Okay, hindi nga din na rugyan nga ibasa, kini drama dati pa kasaritaan nga napadayawan nga maibasa itat tangal daw. Kasi ko nag-agapo ken ni Christian iti Saudi Arabia. Sagudahin nga ti surat ni Christian. Dear Cassie, sakbay man ti amin, idanon ko man ti nabara kablaw ko kata nga agserserbi di tanemar si studio. Kastamet tayo nakablawak dagiti padak nga agbibuya ken dumdumngeg iti dayto nga programa. Ngro nakadagiti sponsors. May sa nga OFW kaskadwan nga agbibuya iti dayto nga programa. Naawis tiriknak nga mangibinglay ti pakasarita kasinyong ta kahit ko unay ti agpabalakad kada kayo. Ilinged daklatan itinaga na Christian. Agtawenak iti 20 ket innem. Addan nasurok 2 atawen ko. Dandani 3 atawenen dito Saudi Arabia kasinyo. Sakbay pa nga nagpandemya idi umayak dito Saudi Arabia ka agtrabaho kas OFW. Ni papang ko tinabayag idi nga nagtrabaho dito Saudi kasin. Ang imaddaitan isuna dito Pilipinas tas ngamin kat sa alin nga makatrabaho. Bugbog tungak nga anak da papang ken ni mamang ko. Kapoy iti dayta amin na kayat ko ket numabalin ket ited da kanya. Iso nga nagbalinak nga spoiled brat. No anya ti kayat ko masapol nga matungpal. No adda kayat ko nga gatangin masapol nga gatangin da para kanya. Nga dayta ti nagbalin nga parikot dagiti naganak kanya. Sipo di or aglalo idi agbasbasa akpailaeng kasi. Kaya rugik man di amin kasinyong idita nagturpusak iti high school. Kablaawang ka anak ko, iting ka pa nagturpos iti sekundarya. Nganang, ti ambok iti kat saan ka nga agturpos anak ko ta, na ibarbarkada ka mo tan sipo di third year high school ka. Sakit, agnangabit dagiti grades mo, imbaga ta nakapasa ka matlaang anak ko. Kung naktumot ka da kayo, agturpos nanang. Mala, iti yung nga rudin na dati yung kariyo kini papa nga regalo, apaman nga makapagturpos iti high school mamang. Ha? Anya. Datiin kariyo kanya kidi nga gatad, nga itidyo kanya, no lakit dita agturpusak iti high school. Ala na, tayo nakitinubyak. Yung kami agselebrar, iti pa nagredwar ko. Ay, gasano nga rutin na isagana dito yung balay anak ko. Adadagiti kakabagyan tayo, adadagiti kakasinsin mo, kandado mga karuba tayo nga, may daw makiselebrar, anak ko. Ala, agparangak labit kadakwada nanang. Naskin nga rumuwarak. Da papanan mi kini Cynthia nga nobyak. Ay na. Kat ito'y ka nga ayabam nga min dito'y tinubyam ta dito'y kay nga agselebrar anak ko. Saan nga daytat nagtulagan mi nanang. Ken jakay ti agyan dito'y. Ay na anak ko ay basta itedyo dito yung kariyo nanang. Daytat yung kariyo idi. Basta lagi di agraduara kiti high school. Itedyo kanyak daytat nga gadad. Kasregalo yu ti palagturpos ko. Alam na tada pangaramatak, urayan ako ni Cynthia nanang. Ay, naanak ko ay. Alagid din itid yun nanang. Tayo nakagparang kada kita bisita. Angin magpakadak tumatlayan kadakwada. Gure ka nga ro. Tayo nakalahin anak ko. Anya. Kapi nga awan ni Suna tita balay.
Kada di naawis nga bisita nga umay makiselebrar iti panagturpos na. Ay nadyak man amo da itang anak mo. Kat iti inted ko ninyawat ko dati sangkaringgur na nga kwarta nga 10,000 nga regalo. Regalo taking kuana agad. Nagparangbit ka dagita bisita sa nagpakadan. Sa dinong amin ti papananaya. Kakaiso nang inring akti na sapat amo yung ti oras sa balit oras mi dito Saudi. Takayat ko kumabad na kablaawan ti anak ta. Ay na. Itawaga mi ti cellphone nan Tinawagak nga roden ang amjak makontak. Siguro inidip na. Ay na, jak man amo ka dahi nga Christian. Inyon una na mo tinubya na. Imbes ko mga eban na dito'y balay ta dito'y kam ko mga agsasango kadang iti bisita. Agim rimuar mo at latan. Ala. Dahi takat ta na spoil ngamin dahi tang anak ta. Malalala, baliwak to orti tumawag. Alam makamu kay latay dito na. Kasangom latad kita bisitan, kababain mo. Malakarod lakay. Magan-anad ka dita. Anya? Naapi nga mas daaw ka, Cynthia. Graduation yung itay. Kumakit adda ka iti balayo ta. Iselebrar mo, hadwam ni mamang mo di panagturpos mo iti high school. Sika nga ruti kahit ko nga makadwa. Sika ti kahit ko nga kaselebrar. Ala na, inta mga niti restaurant. Satan tumapan iti paborito ta nga papapanan. Dati sigud nga papapanan, tanong mailiw ta. Ay nga, makonsensya aklaki di kini mamang mo. Di, api namin nga di na kahit awisan iti balayo. Diyak kahit sadyay. Nagadong isturbo nga tao. Saan tamat lang nga maaramid ti kay kahit ta sadyay. Anya? Alaan intag celebrar. Diyak kayat. Rumbeng ko mga ti pamilyam ti kadwam nga celebrar. Nang nangruna kini mamang mo ta. Isok may isa nga nagsakripisyo tapno no makapagturpos kay ti panagadal mo. Apaunay mo daytan. Sika nga ruti kayat kung nga kadwa. Diyak kayat. Basta diyak kayat. No saan na kayat kayaban iti balayo. Saan ka sumurot ken ka? Anya? No di mo kayat di saan? Ha? Awisik laeng nga ro din dagiti barkada. Tay suda ti kadwak nga agselebrar. Nakaarte kan tumat. Anya? Oh. Aginom tayo. Ado ti kwarta kita gagayem. Nagyamang kami, Christian. Ipaglangin tayo simur kami king ka. Diti gayang beer house ti papalan tayo. Naglalapsat ti babahay dito ini. Walak tumit ka na kayo. Yan tangay na dinak kita kadwa ni Cynthia. Da kayo natin na yaba. Nag-happy-happy tayo man. Ito tanga, adot kwartak. Ala, nag-order kayo lang tanong. Awan ti inumin yun mga pare. Yabang kami. Kumakit mabalin na, mangi-table tayo. Mangi-table. Ala, uminom tayo latan. Nagbuya tayo latat floor showin. Madamdama, rumor di kita babain. Aglabos da ka no, kada di babae dito. Ino agsalad Talaga? Sige. Urayan tayo nga ron, pare. Numan mangi-table tayo. Siyak ati, rumbe nga mangi-table. Siyak nga ron, celebrar. Ay kita, mabalin na ta, pare. Pumili ka dito, handa i-table mo. Saan ko lang ay table na pare? Ato ti kwarta. Mabalin ko pa yung irwar. Di babae dito, yung makurso na dahak. Apo, naggasat ka mo te pare. Ang nangina ti babae dito eh. Sagmamano ay 2,000 nga nasurok ka no, 2,500. 2,500 laga. 10,000 deti game ko pare. Manumot pala ti, nainom tayo. Mala sige. Pumili ak ti babae. Ipilyan dak man kid iti kurso na ada tayo. Tairuar ko man. Kas regalok mamut iti bagik Rumamanak mamut ti sa bali nga putahe ita. Uy, ilang taong ka na?
Mukhang bata mo pa. Ako? Hindi. Lakay na ako ilang taon ka na nga? Y- 21 na ako. Imposible. Yung itsura mo na yan. Bata ka pa. Tsaka narinig ko kanina na bago, graduation nyo. Nasa high school. Ha? Narinig mo yun? Oo. O kung high school graduate ka lang, edi 16 or 17? 17 na ako. Next month. Sabi ko na nga buti nakapasok kayo. Buti pinapasok kayo ng bouncer namin. Ang sabi kasi namin 18 na kami. Okay lang ba? Okay lang. Hindi naman stricto yung bar namin. Tsaka mas maganda nga bata. Karamihan kasi nang naglalabas sa akin matatanda. Bakit? Wala ka bang nobya? Ha? Wala akong nobya. Kaya pala na nagpunta kayo sa bar. Buti naman at ako ang napili mo na ilabas. Ha? Ikaw yung nakursunadahan ko Ang pudaw mo kasi. Ha? Maputi ka kasi, tsaka ikaw yung tipo ko. Salamat ha. Ikaw pogi ka rin. Ay, mukhang ngayon ko lang ma-enjoy yung... Ha? Sabi ko, mukhang ngayon ko lang ma-enjoy yung paglabas sa akin. Mukhang yummy ka naman. Tsaka batang-bata ka. Marami ka na bang experience, Christian? Oo, marami na rin. Talaga? Sige nga. I-try mo nga sa akin. Parang mas marami kang among imsyak Hanya? Hanya? Ano? Sabi ko, syempre mas marami kang alam kasi trabaho mo to. Ikaw total, nilabas naman kita. Pwede mo bang gawin sa akin yung mga alam mo? Kasi yung girlfriend ko, yung ex-girlfriend ko pala, dati basic lang Anong ibig mo sabihin na basic? Wala. Nakahiga lang siya. Nakadata lang. Ako yung nagtatrabaho. So gusto mo maranasan na yung babae naman magtrabaho? Oo, gusto ko yung ganun. Di pa nga niya ako rin nabawan. Ako lagi nasa rabaw. Sige. Pero, anong pero? Bigyan mo kong bonus. Ha? Nagbayad na ako sa bar. Iba yung sa bar, iba yung sa akin. Hindi naman lahat ng binayad mo sa bar makukuha ko. Alaki kaya ng porsyento ng bar. Tapos meron pang porsyento yung floor manager. Ha? Ganun ba? Oo. Doon sa 2,500, 1,000 lang sa akin. Ha? Dagdagan mo naman. Kung gusto mo gawin ko lahat ng alam ko makakapagpasaya sa'yo. Sige. Total, may pera naman ako. Bigyan kita 1,000. Basta gawin mo lahat ng alam mo. Sige. Sige. Tanggalin mo na yung damit mo at tatanggalin ko na rin yung damit ko. Ito yun. Grabe. Mapataas ako. Hindi ka tijak pinapadpadasan. Baglaing na ta sa anak na. Nagtali na ijabalay. Nagburing sa. Paglakit din ta. Saan ngayon manugot ni Cynthia nga. Si Murot kanyat. Imbagata di kiti barkadak ti inayabak. Tana ising-asing da nga. Mapan kami iti beer house. Katita. Kadwa akong dati kapintasan nga babae di beer house. Nay, naglabusin. Ha? Bakit? Huwag mo sabihin ngayon ka lang nakakita ng katawan ng babae.
Hindi. Maraming beses na Pero, bakit may ganyan? Ito. May hiwa. Siyempre, nanganak na kasi ako. Pero don't worry. Hindi naman lumabas sa kwan ko. Ha? Hindi lumabas yung anak ko sa kwan ko. Cesarean. Kaya may hiwa ako sa tiyan. Kaya hindi pa siya maluwang. Okay. Ikatin na tibranan, Diyos ko. Daytan. Ha? Bakit ganyan? Bakit? Ba't ang laki ng itim? Ganito talaga yan. Ang laki ng mungay mo. Ganyan talaga pag may anak na. Sobra, kas laki mo't tibaso tayo, lakil na datang isit nan. Ano? Wala. Sige. Gawin mo na nga, Rod, yung alam mo. Pasayahin mo ko, Bibigyan kita ng additional 1,000. Okay. Para sa'yo, Christian. Higa. Higa ka na at ako nang bahala. Pudeta na. Paunay mo tiyud-yud na susunan. Ano? Wala. Sabi ko, pikit na lang ako. Para imaginein ko na lang. Sige, ikaw bahala. Saan na ngayon nagkandig itibibig ko? Inurugi na mo ni tibarukong ko. Punag. Nakoti. Nagaraw ti dila na. Nalaing nagpaiso Apo ta. Digusin nakmut kadagiti agaknan. Apo nagmayat ti panangapros ng tibarukong ko. Bayat ngagagkan na ti maysa. Wag makikiak. Ano? Mari ka ko. Ay, ganon. Sige. Bumabasi ka. Po, mapanyan tabukit ko. Wow. Bumababa. Kanin nan sa kami, Diyos ko. Di ko nakon. Mapadasak naglaing. Nabayag na ipilpilit ko kinisintya na ito yun. Di na ba't maarami din. Di lagayang mapadasak. Daytan. Asidigin. Diyos ko. Kumamat. Nalipatak din nag-shave. Daytan. Inigaman na timurdong na. Daytan. Kas nagdilpat ti ice cream. Dildilpatan na mataulo ng Diyos ko. Kas laklam alino. Daytan, insubunan. My God. Diyos ko. Nagbara ti unig tingiwat na. Daytan. Sumrikin. Kaslaklat atas sa dilangit. Wow. Kastigayam tirik na. Nay. Pati dagit itlog ko. Ipakisaksak mo na. Nagbayatan. Sulit isang aribo. Diyos ko. Aya. Hindi ko mapelang yung mic dito Into adaman kwarta ko. Mangiruwarak tubutan. Yung sa palin ton. Deti to kumaawan ti iwa ti buksit na. Deti sa nga yud ti suso na. Sak deti yun analaing mo. Kirkiran na pa itigit sa lang ko. Diyos ko. Mayate. Lord. Wag dyan sa silang ko. Diyos ko. Diyos ko. Aguli ka. Wag. Wait. Bakit? Itigil mo muna. Bakit? Maglilipas na ako.
O, sige. Higa ka lang. Ako na bahala. Ni. Tugawan na ko. Daytan. Po, dito yun. Ang kapal yun. First time ko manan. Po, daytan. First time ko dito. Puro siyak madlatat akirabawon. Daytan. Ni nakatugaw ka naman. Medyo nalawa. Agdumadan ni Cynthia. Nailit nga amang. Ay sa bagay. Kanahin nga mausar. Pauri mata. Pauri ti gayad ti barukong nan. May iladlad mo ti barukong kon. Diyos ka. Ready ka na? Ha? Paliligayahin kita ngayong gabi. Sigurado hindi mo ko malilimutan, Christian. Babalik-balikan mo ako sa beer house. Oo. Babalikan kita. Basta galingan mo, ha. Ganito ba gusto mo? Po, nagmayat pa naggiling-giling ng Diyos ko. Po, nagmayat ko man na sabayan ti kanta. Ada ko music background na. Ano, kaya pa? Kaya pa, sige pa, ipakita mo lahat. Sige. Pudetan, nagkabal yun, Diyos ko. Pauli. Agkidemak man, naalasakit kitang tabarukong na. Diyos ko, agpimpin natit damatan. Diyos ko. Christian, Diyos ko. Malpasakon. When kasinyong first time ko idi arabi nga nakapadas iti na idumduma na isang sangayan na ragsak. Namin na duadaras meten nga da napasamak mi itinobya ka ni Cynthia kasinyong puro basic madlati ang muna. No aday singasing ko nga padasen mi di namat kayat. Nalay nga agpasugnod. No ipilit ko agawitan ko na. Kastao na itiragsak ko kasinyong kaday di nga pa nagturpos ko. Sulit, worth it. Dati regalo ni papang kin mamang kanyak nga kwarta. Tadyak to pulos malipatan ti nakaaramatak kaday di nga kwarta. Nagmayat ti adda abroad ti amana. Nagmayat ti bugbugtong nga anak. Nga awan ti kaagaw ko. Siyak laengin ti pangipurwakan da amin na kwarta nga masapulan ni Papa iti abroad. Iso nga ito na da itong makalagipak, dumawatak tuman ti kwartan. Agsubliak sa dyan nga beer house. Intuloy mi pa'y nga agbabarkada, tinaginom kasinyong, idi makasubli kami ti beer house, at dadepelaing agururay, di nga ti kadwak. Aging nga nabarbartek kami nga nagawid. Ay hinaggap-gap po manak ka, Kanapin nga kastaunay ti barbartek mo, basing-basing kamot nga nagawid. Napan kami nga rod nagselebrar ka, dagiti barkada, mamang. Ay ti amok man ni Cynthia ti kadwam. Ta iso ti kunam, iso ti pambar mo. Di namot kaya ti sumurot kanya. Ay di saan ko naga? Nagado ti barkada nga mabalik ko nga kadwa. Ay na anak ko ay. Manupay latawan mo, karadradwar mo ti high school, agbarbartek ka nakastoy. Kulehyo kan taon. Ipasnik mo kuman ti panagadal mo tanay. Dagdakkel to nga amang ti magastos iti kulehyo. Abay kumang, adumot ti kwarta ni Papang. Dami ti surat ti abroad, mamang. Awam mo ti problema kini Papang daytaken. Sisak mo ti anak yo. Awam mo ti sabali nga baggastusan yun, no di siya. Kasano ko mga nalaka ko nam kat saan mo't kapitpidutin ni Papang mo ti kwarta sa di abroad. Di mo lang mo trigat kan sakripisyo ni Papang mo. Ay na. Pagbanbanugan kan pagrigregatan ni Papang mo ti amin nga gasgastusin tayaw.
Sakit aramatim laing iti awan ka SS ka na nga bisyo. Ni mamang mat. Panawang kay malangin nasakit ti ulo. Maturog akon. Ay, inaanak ko ay ha. No kastakan tulang iton kolehiyo ka. Diyak laamon no agturpus ka. Diyak amo kasin yung no ape nga diyak maiyulo ti agbasa kaslawan ti ganay gay kong agbasa. Siguro nga minta amin nga kayat kuket ited da papa kini mamang. Siguro gaputa adat abroad ni papang ket namnamaik nga dalatang nakasuporta kanya. Nga ure no sa anak agbasa ket adan tulata napinta sa masakbaya. Kapigpigsaan mo't pela ni papang. Ang napilitan naklata nga nag-enroll iti kolehiyo kasin yung iti kurso nga jak pagid di maawatan no anya di nga kurso nga inalak. Kumbaga nag-enrollak agbasbasak tapno dalayang madawat kong allowance ko at pambar ko no masapul ko't kwarta ibagak ada project ko. Aging gang ada kayat ko nga pagata nga may sa abanag nga idi imbagak kinita ni papang saan pala nga ita kunana. Angem gaputa saan da kayat nga gatangan ti kayat kung ipagatang kadakwada jak simsimrek iti sumagmamano nga aldaw iti pagadalan. Aging gang nga naamuan ni papang ket tinawagan na agpaiso ka di barok papang ikuna ni mamang mo nga talo aldawin ka saan ka mapanagbasbasa. Ha? Kasano nga mapanak makapasadot met? Anya tikit mo asawa na makapasadot? Kasano nagrigat ti ag-commute? Di yumet kahit nga gatangan iti pagpagatan ko nga motor. Nakaduti classmate ko nga da motor na. Alaklaka lang di mapa nagbasa ka dakwada. Kasano nga agmotor ka barok ket awong pay lisensya mano pala tawin mo. Kit mabalin mo nga mangalak ti student permit papang. Kit di classmate ko maka motor damot. Apeng didak igatangan at dakay mo dita abroad. Ay na barok. Saan nga dayta igatang di problema? Agam delikado ti agbot motor. Amom dayta. Nagadot ba disgrasya? Ti ko nayo kit di agit imutan da. Kaanumit nga kolehiyo akon kasapulak mo ti service kumot Ay na barok kaya. Uray sana ka mo pa nagbasbasa. Ay barok saan kami nga kasta ati pa naglasrason mo. Panunutin milain kinipapang mo. Nga, delikado tayo ta panagmotor. Delikado. Talaga hindi nga didakit nga igatangan na. Ang damat igayang igatang yun. Ado pa lang sa uyo. Hindi sana ka mapanagbasbasan. Oy, Christian, tsak kaya tigas na nga panagsasaom. Ay na, igatangan talatang aminan. Lakay. Apaure ka maten, ason. Saan nga mabalin nga amin nga kaya ta anak tagat itid mo. Kasano kat is-spoil damat. Kat madanaganak nga road, amangan ipaypayso na nga isarding di pa nagbasa na. Kat sayang mo di kiti nagasgastos mo, nagasgastos tayo. Nakadelikado ti motor, ason, amum day ta. Unaan niya nga road ti aramidin ta. Lakit pa gusto mo na takasarita ta nga agan anad dito pa nagmaneho na. Makamu ka. Alaki sayak pa ila ti ornong talakay. Tadyak kahit ni isarding ni Christian di pa nagadal na. Unay mo day nga ubingan. Dinalaan mo trigat ko dito abroad. Sakit ipakpakayat na amin nga kayat na. Ipapilit na amin. Malasigi makamu kayo dito. Basta bagbaga amsuna. Kat na delikado ti panagmotor dita. Umay kan siya. Intag joyride. Brand new deti motor ko ni. Jak kayat. Umay kan aping dim kayat. Inta i-break in.
Satan tumapan iti sigod nga papananta no may iliw tayo ditong galmaysa. Diyak nga ron kayat, Christian. Kaapi nga di mo kayat. Kit di mo pa kabisado unit agmaneho iti motor. Amang ano madisgrasya talaeng. Madisgrasya nga. Naglakan tupay ti agmaneho ti motor. Anya nga naglaka. Di na minsan nakita, di kalman nakita ka nga dandani ka na tumba. Gagangay laeng Tadyak pa naruam dito nga motor. Ang imeruam kumutin. Inta na, ag joyride, na-enjoy ti motor. No kahit mo yung tag-ride si pagudpud. Diyak kayat. Uy, nakadadayo dito tayo pagudpud Amang ano madisgrasya talaeng. Ken may sa awan pa iti lisensya. Damot student permit ko. Saan mo pala nga lisensya dahil nga makuna? Basta diyak kayat. Naka-arte ka mo tin si Kausensya. Kanya nga na-arte, diyak la kayat. Diyak kayat ni may isagsagmak, diyak kayat ni maaksidente. Saan di saan? Di ka mo't pilpilitin. No di mo kayat agad patgaklatan tikid daw ni Jinky nga classmate ko. Jinky? Wen? Dati agkursunada kanya ka classmate ko. Kinid daw na nga mabalin kit ilubon ko kano. Ing kami kano ag joyride. Anya? Dati classmate mo nga na SM iti lalaki? Dahil sumayet ken gumarampang? Uwan. Di mo mat kayat. Di iso na latat ni kadwakon. Makaamu ka. Ang imno inaramid mo dahi ta, Christian. Di nakton kasarsarita Apolos. Tandaan ti sao. Saan di saan. Nakar-arte ka mo tin si Kasinja. Naka-KKJ ka mo tin ko na. Makauma ka. Ha? Siyak pa yan ti makauma? Nasaysaya at lang yan, Christian, nagsinatan. Yan tangay tayo papilit mo, nakita kay kayat mo. Di wow. Apay si kalaya ngayon, ti babae dito lubong. Di sina no sina. Ay, bastos! Mamang. Ay, Mara, Christian! Abi nga kastati lang ang mga nagawid. Anay ko. Abi nga nagadot gas ti bagay anak ko. Nagadot sugat mo. Dara-dara pa'y ti badom. Nadisgrasya kami kay ni Jinky, nanang. Sino ka Jinky? Sino ti Jinky? Di ba't Cynthia tinagan ti nubya maya? Saan ko nga nubya, nanang? Ay, na Diyos ko, sobre ka anak ko. Ay, nabangga ko mat ospital. Aapi nga ada ka dito, hoy. Naglibas sa kami, mamang ta. Anya? Pangtandak mo ti pamilya ni Jinky. Anya ti kahit mo kasawa na anak ko. Naagat-arak ka pa. Mamang, tulungan dak. Ay, naanak ko. Inta ito ospital. Naskin nga maagasan, dagiti sugat mo. Ay, mamang, sa baling ospital di pa pananta, mga ano, mga ano, dagiti pamilya ni Jinky. Abi, aya nga, pangtaan dakat pamilya dahil nga Jinky. Napakaruan kami ni Suna, mamang. Ay, ito para dyan ulo na. Sikat nagmaneho barog. Uun, mamang. Napataray ka siguro ay na. Abi nga pangtaan da ka. Pabasulin dag tinapasamak, mamang. Ibagada nga sagutik ka naman ti gastos da iti ospital. Para iti pan nakataming ni Jinky. Ay, unay ka na nako. Dahil tati kukulaking kan. Delikado nga min ti motor. Ala, ma'am, nakasaritak to ni papang mo. Tanong dahil tagastos ti pan ako ospital dahil di ka kaduham. Ay, karigatan tayo. Unayin tapilat pan nakataming mo, anak ko. Nay, nagatot sugat mo. Diyos ko, ay, anak ko. Da kami nga rod, kasinyong tinaggastos para iti panakataming ni Jinky. Tabasol ko met. Siyak tinagmaneho. Nakainumak pa nga nakamaneho iti motor. Nagdakkel tinagastos mi kasinyong gaputa na opera ti ulo ni Jinky. Hasta unay matiluksaw da papangken mamang kanyak. Nang runa kini papang naatsanan te urnong da papang kini mamang kasinyong nailako mi ti dadumang alikamen mi
ken awan ti nagbalbalinan ti motor. Ti makadakes kasinyong kalpasan laeng ti sumagmamanong alawas, kalpasan day di pa naka-aksidente mi. Ni mamang sama Jack sang sangit, bigbigat. Ni mamang agpaiso. Rumarak man. Mamang, aping agsangsangit kayo, mamang. Christian, anak ko. Marakop kayo mat kanyak, mamang. Anak ko. Aping agsangsangit kayo, mamang. Ni papang mo, anak ko. Apay ni papang, mamang. Anya tinapasama king ko, anak. Na-disgrasya ni papang mo di Saudi, anak ko. Anyak? Anyak, kumusta nga rin ni papang? Ay, Diyos ko. Anak ko. When kasinyong na-disgrasya ni papang iti Saudi Arabia, kat tidakes na saan nga makapagtrabaho pa ni papang. Inyawid da ni papang amaysan na baldado. Saan nga makapagtrabaho pa. Kapilitan nga ni mamang tinagsapol ti pamataudan na ti kwarta. Ng kapilitan lata nga insardeng ko ti panagbasak kasinyong nasaan nakabailan ni mamang kapagadalin na. Ket dito'y kulangan na amiris ti amin. Kalpasan nga napukaw amin nga nagbanbanugan ni papang ijay abroad. Idik pa'y laeng nga naamiris ti dakkel na nagbidotag kasinyong. Saan gayam nga iti agnanayon ket kabailan ni papang nga ipaay amin nga kayat ko. Saan gayam nga iti agnanayon ket kabailan da papang ken mamang kaitad amin nga kiddaw ko. Napilitan nga nagtrabaho kasinyong no pa'y sa anak nga nairuam ing karkarigatak. Aging nga naikanak iti gundaway na agtrabaho iti balasyo taaw. Pinagbalin ko nga inspirasyon ni tatang ko. Tapno ituloy ko ti arapaap na kanyak iti. Iso nga dito'y matlaing Saudi ti imayak kasinyo. Kalpasan tinasurok do atawen when almost 3 years nakaadak dito'y Saudi. Timusay metlaing ni papang kasinyo. Kat dito yan adan nga madudog tirik na tunggal malagip ko tinararamid ko idi ni papang adda dito'y Saudi. Idi siya maitad amin nga kayat ko. Magatang ko amin nga kayat ko amagatang. Saan ko nga impateg ti sakripisyo ni papang. Dahil ito'y launay timang dududog tiriknag nga tunggal malagip ko tinapasamak maapektaran mo ti trabaho. Dahil ito'y pa iti rason no apay nga aging gaita ket awan pa iti dimte nga sabali nga babae ti biyag ko. Kayat ko nga ipamaysa ti panagtrabaho kumata. Kayat ko nga maagasan kuma ni papang. Awanin ni papang. Nga dadag iti gundaway nga papabasulik ti bagik. Amangan siguro na stress kanyak idi. Siguro gapot stress na kanyak saan na nga na-focus ti trabaho na iso nga na aksidente. Ti kinabayag na ni ti abroad. Saan met nga na aksidente? Aging kalpasan lahing ti panaka-aksidente idi iti motor.
Ijay mat nga napasamak ti panaka-aksidente ni Papang. Balakadan dakman kasin yung no kasanok nga mapukaw ti guilt iti bagik. No kasanok nga mapakawan ti bagik. Iti napasamak iti pamilyami ang runaan na tinapasamak kini Papang. Uri no sa anak nga pabasulen ni Mamang iti napasamak. Imkas la pa nagriknak ket sakti pabasulen ni Mamang. Tulungan dakman kasin yung pangaasiyo. Amok kadakkel tinagbidutak. Isong amok met nga dakkel. Dakkel tinaskin nga sakripisyo nga aramidek. Iyon na akong ti agyaman kada kiti makaited ti balakad kasin yung nga nagyaman akmet ken ka. Ti anos laing ken laing mo nga nangurnos, nangidrama, ken nangibasa ti surat ko. Sabay ko damat na ibati na nga adal, liw-liwa ken pagsarmingan ti biyag. Kadag iti padak nga nagbuya ken timngeg. More power to your program and God bless everyone. Tuyag bababawi apagayam mo. Christian, iti Saudi Arabia. Thank you so much, Christian. Ti panangiburay mo dati pakasaritaan ti parikot mo iti agdama. Kinamok nga ado ti amok nga dahil nga surat mo ket pakapidutan ti adal. Ngamin ado sigurot makarelate ken ka. Aglalo ka dagiti addaan iti naganak nga adda iti balasyo taaw nga dida ammo no kasanot kinarigat ti trabaho sa jay. Nga saan da nga ikan iti importansya no pamatag ti nagbanbanugan dagiti naganak kadakwada. Ngano nga ti amudan no adat abroaden ket nalakat bihag. Iso nga kundi waldas damot iti kwarta.